Nakawala raw yung isang naso, na, nasampahan ng kaso na, na, sa kampo ng DOJ. Um, ito po yung nangyari dyan. <laughs> Nabalita na yan eh. Meron hong mga tao sa loob ng National Bureau of Investigation who are apparently uh, not working for the interest of the Filipinos. Nabalita to kanina. Na yung isang akusado sa Degamo case, eh siya ring akusado sa Delima case. Magkasama sila. Eh, ano, parehong kaso. Eh pinayagan dong makalabas. Pinayagan makalabas. Tapos apparently it was also found out na siya daw yung bagman na nagbigay ng nagbibigay daw siya ng pera sa mga naka ngayon na pumatay sa Degamo. Yun. So yun yung ano, yun yung nangyari kanina. Arestado na 'yan. Arestado na 'yan, nahuli na. Nahuli na. Um, may kasama siyang anim. May kasama siyang anim na kawani din daw ng NBI. Daw, daw. It's alleged, it's an alleged ano. So yun, yun yung nangyari. And nag, naglabas na ng statement ng NBI na heads will roll. Ibig sabihin, may mga tatanggalin silang kawani sa loob ng NBI. If it is true, then please, please do so. Please do so. Kasi kung merong irregularity na naganap, di ba, let's say, hindi nagpaalam, walang memo from the director, etc., etc., eh, mukhang kailangan talaga merong mangyaring gumulong na ulo. Baka sakali. Pasali. Kagabi na huli pero kanina lang nabalita. Galit na galit si director. <laughs> Nakakainis naman kasi talaga. Bakit may ganun? hindi, hindi, hindi Marvin. Hindi Marvin. Jade. Jade ang pangalan eh. Jade something. Ah, uh, wait. Hmm. Hanapin natin. Ayan. Jad pala, Jad Dera. Jad Dera. ko lang. Hindi, na, hindi natin ito topic. Papakita ko lang ha. Para ano, para para lang mapag-usapan ba. Yan. Jad went out of NBI detention facility. Yun. Dumabas daw. Acted as bagman of suspended Arnold Tevez Jr. when he was caught with money and firearms as he was supposedly out, supposedly, supposedly about to return to the NBI premises in Manila on Wednesday. So, pinalabas, tapos bumalek. An earlier report claimed Dera was allegedly arrested with 25 million in cash, supposedly to give to the ten killers of the Negros Oriental Representative Rubel Degamo, who are all under NBI custody. Yeah. Na si nung siya 12 midnight last night. ayon na po, ando na po yung ibang NBI agents natin at nahuli si Jad Dera na nakasakay sa NBI na van. Dera is facing drug charges including a case where he's co-accused of detained Senator Laila Delima. So, kung naka na to, mga kutsero, kung naka na to, kung naka na to, malamang sa malamang, eto, ito, eh pinalabas kung nakadetain. Hindi ko basta-basta makakalabas ng NBI. My goodness, loob-looban yung detention center nun. Bago ka makalabas, alayon ang layo na lalakarin mo guys. Promise. Ang layo nun. Bago ka makalabas ilang NBI agent na makakakita sa'yo. Pinalabas to. Pinalabas to and galit na galit na nga papayta ko rin sa inyo para lang ano para lang to be fair with NBI um nagsabi na ang ano NBI na heads will roll wait papayta ko lang sa inyo sabi ng CNN Philippines grabe to no ibang level Uh, DOJ vows heads will roll after detainee found outside NDI detention facility. <laughs> Pinalabas, to. Pinalabas to. hindi to basta basta makakalabas. <sighs> Clavano said they received confidential information on the whereabouts of Dera, who was out of his detention facility. At around midnight, pumasok. This prompted us to inform the NBI that he was not in his detention center. And that prompted the NBI to create a task force at inabangan sa mismong gate ng NBI. At around midnight, pumasok yung van. Pinara ng mga agents at doon nahanap si Jadera at yung mga escorts niya. He added it was clear there was connivance between NBI personnel and detainees. Yun ang naganap. Impossible kasi talaga makalabas sa NBI eh. nang walang ano, walang <laughs> nang walang ano, walang sistema, nang walang kakampe sa loob. Impossible. Impossible. Hindi siya ano ah, uh, DJ Super Mario, hindi siya escort na escort. Kasi, if this is escort na, I mean escorted siya out of the premises, number one, it will not happen after office hours. <laughs> number one. Pangalaw, well, number one, that's not number one. Number one is, alam yan dapat ng NBI director. May permit yan, may pinipirmahang papeles yan. Tapos ino-notify lahat. to, oh, ito, lalabas si Jadera ng ganito, may operation, etc. etc. Ganun. Um, kung walang ganun, matik. Matik. Judith, salamat sa iyong uh, super sticker. God bless po. Thank you very much. God bless you. So, yon. So, yon. Kaya galit na galit ang NBI may may mga tatanggalin daw sila. Heads will roll, sabi ng DOJ. Dahil nakalabas ang isang detainee ng walang naakaalam. Hindi, no? Hmm. Ay, nako. Tapos may report din na because of something medical daw. May medical something-something. Sabi ng abogado nung Jadera. Um, Ah, ito, NBI. Sabi daw, oh, out because of medical reasons. Sabi ng abogado. Tapos wala raw isang ties kay Tebes. Ito yata siya. Ayan, ayan. Si Jad Dera. Uh, detainee Jose Adrian Dera or Jad was out Tuesday evening for medical reason, Sabi ng abogadong si Rimon Palad. Uh, they are using an NBI marked vehicle, etc. etcetera. Et Pero ba't may pera at baril? ba? Diba? Ang weird kung medical reasons. Tsaka ba't di ambulansya? I asked him, ano ba talaga nangyari? He said, galing sila sa labas, kabababa lang nila sa isang NBI marked vehicle when the arrest was made. Again, kung medical for medical reasons yan, may papeles yan. Diba? Halimbawa, hinimatay sa loob ng detention center. Um, automatic yan. Yung NBI mismo ang magdadala sa kanya sa ospital or sa infirmary. May infirmary din naman yata sa loob ng ano, eh, NBI. Well, alam niya naman, it's it's the job of the lawyer to make the guilty look innocent. And I'm not saying he's guilty, pero I'm just saying it's the job of the lawyer to make um, the guilty look innocent and the innocent to look much much more innocent. Ganun talaga 'yon. So, kasama sa trabaho 'yan. So, nan talaga Okay lang yun. Eh, trabaho talaga niya yun. Hi! So, God bless all of you and I'll see you next time. Bye!